Hold up! Yo boys, it's your boy Jonic and this is Pinoy Knows Tech. Welcome back to our channel and today we're going to review this amazing VR headset, Oculus Go. Oculus Go is a standalone VR headset developed by Oculus in partnership with Xiaomi and Qualcomm. Standalone siya, meaning di mo siya kailangang i-tether sa gaming PC or gaming system, di mo rin kailangan ng smartphone para gumana siya. So, kailangan mo lang talaga yung headset and you're good to go. So, gawa siya sa gray plastic material, may power button sa taas, volume adjustment buttons, micro USB slot, 3.5mm audio jack. Ito naman yung LCD lenses niya. Makikita mo dyan yung VR world. Tapos sa pagitan niya, nandun yung proximity sensor. Siya yung magde-detect kung malapit ba yung ulo mo, bubukas siya mag-isa. Kaya yung natinanggal mo na, automatic siya mag-turn off. Sa totoo lang guys, matagal ko na siyang ginagamit. Kaya tingnan nyo, medyo madumi na siya. And sobrang tagal, pansin ko na sobrang lambot ng facial foam niya. Kinigamit mo siya, hindi mo mamula yung dito mo. Sobrang comfortable niya. And yung head strap niya, dikit na dikit sa ulo. Hindi siya madaling matanggal. Ganyan, kahit nagaman niya. Dito rin na ibang VR headset, mula dito sa taas, dito lang sa gilid. Ang tendency, pwede siyang bumaba pa ganun. Kung medyo OC kayo sa kalinisan, pwede nyo siyang tanggalin yung facial foam. Example, pwede nyo siyang tanggalin na ganyan. Tapos, laban nyo. Kaso nga lang, make sure nyo na sobrang dry pagka binalik nyo siya sa unit. Tsaka, nga pala, huwag nyo itatabad sa sun ray to, sa araw. Kasi may sira yung lenses niya. Sobrang sensitive kasi ng lenses niya, kaya hindi siya pwede itapat sa araw. Pwede siya magkaroon ng yellow spots na hindi mo gugustuhin. Lalo na pagka yung ginagamit mo. Pangit na experience mo. So, sa box, may kasama siyang eyeglass spacer para magkasya yung glass nyo and yung mukha nyo sa unit. Pero kung sobrang kapal naman ng eyeglass nyo, I suggest na gamitin yung prescription lenses nyo. Nandito yung speakers niya sa left and right side sa may kabitan ng head strap niya. So, pagka yung ginagamit mo siya, akala mo naka-headphone ka, hindi pala. So, pagka yung may ginagawa kang private. Pero sa totoo lang, naririnig ka nung nasa labas mo. One of my best friends is from Manila. Oh! O diba? Rinig na rinig. Sa box, may kasama siyang controller. Sobrang nakaka-addict siya. I suggest na bumili kayo ng rechargeable AA battery. Madalas nyo siyang gagamitin, I promise you. May kasama siyang lanyard and kahit magulat kayo, hindi siya mabagsak. Para makapag-interact kayo sa virtual world, meron siyang trackpad for easy navigation, back button, home button, and trigger button. Bago nyo siya magamit, kailangan nyo muna i-download yung Oculus mobile app which is available sa iOS and Android. Pwede kayo dun mag-browse ng event, download ng apps, connect sa Wi-Fi, pair ng unit sa mobile app, and so on. At this time of recording, ito yung firmware version ko. So kung may different kayong UI, pwedeng magkaiba tayo ng firmware. May voice command feature siya na pwede mong i-open yung mga installed na apps mo. The Oculus Go only offers 3 degrees of freedom which means you are only limited to rotational movements. This technology ay nagre-rely sa mga sensors niya, magnetometers, gyroscopes, and accelerometers. The only movements this device recognizes are rolling, pitching, and yawing. The system will give you an orientation on how to use the unit and its safety reminders. Kahit non-techie person ka, madali siyang gamitin dahil may tutorial naman siya sa loob. Sobrang daming available na apps sa store pero hindi nga lang lahat libre. Pwede kayong mag-play ng games, manood kayo ng movies or Netflix. Pwede ka mag-private mode kung sakaling gusto mo mag-private moments. Pwede kayong mag-attend ng live sports event, mga concert, and lahat ng sinabi ko, pwede nyong gawin nakasama yung kaibigan nyo na may VR headset. Personally, ang pinakagusto kong app is yung big screen app. Pwede ka mag-create ng room, invite mo yung mga friends mo, o kaya pwede ka namang pumunta dun sa public room. Sa public room, may mga strangers dun. From there, pwede kayo manood ng movie, pwede mo silang kausapin. I see here. You know what I'm saying? Since hindi expandable yung memory, pwede mo i-take advantage yung Flex VR. Sa Flex VR, pwede mo i-browse yung photos, music, and even movies from your network folders. And another thing, compatible nga pala siya sa PS4 and Xbox One S controllers. The Oculus Go is absolutely a bang for your buck VR headset, lalong-lalo na sa mga bago pa lang sa VR technology. This can be your gateway to the amazing VR world. May mga downsides lang to take note. Una, wala siyang built-in cooling system. Pagka matagal mo siyang ginagamit, in the middle of the game, iwawarn ka niya na nag-overheat na yung system mo. So, kailangan mo siyang pagpahingayin. Pangalawang downside is wala siyang indication kung nag-update siya or may upcoming update. So, kailangan mo lang i-check palagi yung version niya doon sa settings. Overall, the Oculus Go is a must-have VR gadget this 2019, especially at its price point, ranging from 17,000 to 20,500 pesos at the
time of recording. But hold up! Kung meron ka pang extra budget, baka pwede mong hintayin mo na Oculus Quest. Meron siyang 6 degrees of freedom, meron din siyang PC-like graphics, and many more improvements. Guys, meron nga pala kaming ongoing giveaways. And para makapag-participate ulit kayo, just check the description for the mechanics. At ang tanong, since ang best use case nito ay for multimedia consumption and may big screen app siya, mas pipiliin mo pa din bang pumunta ng cinema or gamitin tong VR with your friends or strangers na may VR gadget? Yan guys, thanks for watching. Kita-kita tayo sa VR world and GG!